Itong klase itong tanko. Lagi may patama. Ano naman. Oh, ito dito. Sige ma. Hindi matampo na. Oo. Ba't ang galing mo? Ang galing mo. Kain tayo doy. Subukan kita Hindi mo doy. lalagyan na ano? Sauce. Wag na. Toyo. Mamadali ako. Chili. Mamadali ako. Yung karitong ko doon, walang bantay, baka kunin. Yun, malakas ka kaya ninyo. Oh, malakas. Walang malakas doon. Hindi nga tayo kilala nun. Yun. Bilano kilala, no? Kilabok. Hindi kilala. Di Castro. Bili, no? Ano ba? Ito, ano? Ito. Nahuli nga si Putol. Ito sa kanila. Eh, ano? Ito yung karton nila kulot. Karton nila kulot. Hmm? Karton nila kulot. Yun o, yung bantay, yung kapatid ni, Janet. Dalawa yung karton na nahuli. Yun nga, kaya kay, isa. kay Putol nga, kay Jubel. Okay, Joe. Hmm? Dalawa pa sila, no? Si Drake. Hindi kasi umalis agad si Putol eh. Ang tagal eh. Kaya ito nalaga. Aminin mo. Mamaya pa yun. Nandiyan pa kasi, nag-ano pa sila yan, nag-ikot. Kasama sa dihan ninyo eh. Yung talaga, pag siya talaga kasama, wala. Pag sinabi niya huliin ka talaga. Eh, natagalan daw pagliko rito kasi, oh. Paglabas niya dito, natagalan daw, eh. Ewan kung ano yung nakaharap. Ay! Bas pala to. Ay, siya na Marie. Sarap. Ano sa akin lang ka? Samparla, sarap siya. Sangkay, sarap. Kain. Di na te, sama-sama Relax, mo lang. dahan-dahan ng subo. Gugutom ako. Wala ako sa buhay mo. Thank you. Ito rito ako dun eh. Hindi kong laga. Ang kapag na yan. Dahil. Layo, no? Sobrang pag-iisip na, eh. Nagdingin na. Pag may Manibolte ah. Huwag mo natublente. Oo. Bububo ko din yan sa plastic. Hindi mo ganyan. Sige na, bibigyan tayo te. Oo, gagawin ko lang sa yung plastic. Kahit pa yung 200 pa. Kahit 200 pa, bayaran yun na yun. Inaga. Ano dami na kain ka? Ang ginito kayo dun?
Yung baso, te. Pasuyo nga. Baso, it's baso. Thank you so much. Tinagas ang kay Grace. Hi, Barbs. For viewers, for some such correct. Shout out sa 5 viewers. Hey, Barbs. Thank you so much, my Barbs. Ganda ng mukha mo, ang tingka ba? Diba, putyad na ang tao mo. Tinapal mo ng tinapal. Tama na natin. Di na kinata mo? Di na? Di na. Shout out sa 5 viewers. Thank you so much, guys. Thank the Lord. Nabusog din ako. Anong galit siya? Nay, morning, Nay. Morning po. Guys, pin natin si Barbs. Disconnect Barbs, guys, mga koray. Init. Oh, 8 viewers in the house. Shout out. May sati. B-boy still like, yeah. Like and share. Thank you po, Barb. Morning, night. Good night. Good night, Darius. 7 viewers at 5 times shout out. Kapalitan natin mga oras. Nice ka din. Wala kang hindi ko pamalitan. Shout out sa 8 viewers. Hello, Jaleta from Barb. Level natin, nice. Nice po. May huli kanina. Nay, thank you, Nay. Ay, andyan siya, no? Thumbs up done, idol, morning.
Ay, sir, ano? Alan. Pinsang vlog, shoutout sa'yo. Nice vlog. Projin Mix Vlog, shoutout sa'yo. Ang saktan. Thank you, Naruto. Disconnect each other, guys. Nakapin, guys. Disconnect. Barb from, UAC. Thank you so much, Barb, for visiting my live and share my live. I appreciate that. Viewers, I love you guys. Wait lang po ha, mag-ano tayo. Pin muna natin si Barb from UAC. She share my life. Guys, pa-share ako sa live ko. Ma'am Gemma, for sister, may galap shoutout ko. Good morning. Good morning, guys. Good morning. Guys, disconnect each other. Bart, disconnect. Balik tayo ng nakapina. Bart, baba muna ta. Yan si Alan Pinsang Vlog. Nakapin. Tusugin natin yung kanyang link. Hindi na ba? Naka-primer yan. Naka-primer. Disconnect each other, guys. Rodin, disconnect each other. Ma'am Melody, hello. Disconnect each other, guys. Rodin, disconnect. Hi, Sir Raymond. Shout out. Sir Raymond. Don't forget to like your host. Don't forget to like my live. Oh, hindi ka na pala. Ano? Ano? Ha? Takot na kami. Wala na kaya, no? Tagal ka na ba kaya, no? Tagal ka na umalis kay... Tagal na umalis. Pero napakasya naman ako doon. Balita mo si Jai. O, sinabi ni Ronnie. Sinabi na sa akin ni Ronnie kasi nadaan ako doon eh. Kailan? Nakang araw pa yun. Ay, naman tayo doon eh. Ikaw? Tubig sa baga. Bakit? Baga daw. Masip ko masyado eh. Wala siguro siyang pahinga. Wala talaga. Nag-electric fan yata siya. Saan asawa mo? Bahay. Dito ka na malagi.
Tagal na ako nagtitinda. Ha? Tagal na ako nagtitinda. Bangkita. Ah, Simula na ng pandemic. saan kayo nakatira ngayon? Yun na, sa mga taring ko pa rin. Hi, Sir Romel. Shout out, Sir Romel Bison. Ameba, hello. For Sister Miguel, shout out. Thank you so much, guys. Please connect each other, guys. Ameba, Sir Romel, Keith. Thank you, Keith. Good morning po. Morning, Keith. Keith, thank you so much, Keith. For ano? Hi, Chris Motovlog. Shout out, shout out. Chris Motovlog. Shout out. Abiliw, abiliw. Ha? Salam. Glory Creation. Shout out sa iyo. Morning, Tol. Morning din, Tol. Kumusta? Seven viewers at 12 thumbs up. Shout out sa iyo. Let's connect each other, guys, para lahat masaya. Papa Mark, Papa Mark, dadami, binta mo, pag kinis mo mukha ko. Aray ka sa naan. Hindi ka bibili ito? Hindi ka bibili ito? Ano, may gusto mo yan, Mike? Oh. Bili ka ako dito. Masarap yan sa sobrang. Ay, Kasama ka na ba? Ilan ka na rin? Ilan? Oh. Sige, okay lang? Busy ko. Kasama ko, yari ka. Busy ka, busy ka. Busy ka. For viewers at 13 thumbs up. Oh, dami. Hi Sam, tudas. Wala yan. Alam mo, pag hindi babae yan, mag-aano kagad. Kwenta. Tangkay, pag hindi babae nagaganyan, hindi magagalit yan. Babae yan, gagalit yan. Wow. Ganda lang. Ganda nito yan. Alaga yan eh. Inaalagaan natin yung ating darling. Ay, may gagawin pa pala ako. Uy, kabisi ko, bakit aalis ka na agad? Don't worry. Wala yan. Ay, Glory Creation, kumusta? Kumusta ka na, Glory Creation? Kita na tatay mo yung naglalay ba? Thank you so much, my friend. Thank you sa lahat ng nandyan. Thank you so much. Buhay. Paano ako? Kwenta tungkol niya. Kwenta ng ilo. Kwenta tungkol. Kwenta tungkol. Kwenta.
Ano lang po? Oo. Ay, mamaya ba? Sa round ko. Glory Creation. Po. Ay, ma. Ipasal mo nga ako, te. Shoutout sa 6 viewers. Guys, disconnect is Alan Pilsam Vlog. Mayroon siyang binabang link. Pasyalan natin para mapalitan na natin ang nakapit. Ito ang gano'n? 45 lang natin. Sandal. $58 ka. 58. Baka may 8 po kayo dyan. Kalahati. Jutor channel, shoutout sa'yo. Jutor channel, thank you so much my friend. I give you moderator. Hi Karen, good morning dear. How are you today my friend, Karen? How are you today my sisi? Ni hao. Ni hao ma. Karen, ni hao ma. How are you today? I'm good. And you? Are you going to My friend, I have many business. I can buy to I sell stock to everyone in the market. I have Hi! Tita Au! Shout out Tita Au! Tita Au! Morning Tita Au! Guys, baba. Sanggay Alan, baba muna kita Sanggay Pinlat tayo ng iba. Maya na si Tita Au kasi may mga pumasok pa rin bago. Glory Creation. Guys, disconnect Glory Creation. My Prini, my best friend, and my supporter. And solid supporter. Wow, sorry. Oy, Boss Jay, shout out sa'yo, tol. Kumusta, tol? Hindi ka nakapag-vlog. Ako nakapasok kasi busy. Busy ako. Magtinda. At na lang ako mamaya ng video mo. Kumusta kayong lahat dyan? Hi, Tita Au. Boss G, Tita Au, kumusta po? Mamaya Tita Au, ha? Tingnan ko muna ito si Glory Creation. Tapos next kita po, Tita Au. Premier mo yung Tita Au. Bawa mo na lang mamaya, Tita Au. Sunod kita kay Glory Creation. Guys, disconnect Glory Creation. Sana
ay dating ng gabi. Ermi! Ay, nandiyan si Ma'am Ermi. Hindi muna ako nag-live ngayon. Bukas siguro to. Okay. Kala ko nag-live ka. Ma'am Ermi, Kaparal, morning po. Kumusta po kayo? Mark Jo, good morning. Good morning po, Ma'am Ermi. Thank you so much, guys. I love you so much sa lahat na nandyan sa aking live. Thank you so much, everybody. I appreciate that one. Ano, plastic? Sira? Oh. Ah. Plastic? Yeah. Ano yung plastic na butas? Sana na, 13 viewers tayo guys. 13 viewers, shout out! Mabuhay kayo! Ang agos nyo! Ayun, yan daw. Dating dikit na nakapintol. Thank you, Boss J. Ate Ermi. Ate na lang, Mark Yo. Oh, Ate Ermi Caperal, thank you so much po. Bye muna po. Need ko nang pumunta sa kubo. Sige po, Tita Aw. Pin na lang po kita mamaya, Tita Aw, ha? 5 viewers, I love you all. Thank you so much, guys. Hi, guys. Ate Aw, thank you po. Tita Aw, thank you. Ate Ermi, thank you so much. Tol, thank you so much, Tol. Salamat sa pumunta. Ay, galis ka. Ay, nandiyan ka na naman galis sa sagaanan. Nakakainis ka na. Ipistiting kita, pistiting, ang kulit mo. Tao, pin muna kita, Titaw, ha? Glory Creation, mababa muna kita, ha? Pin ko lang si Titaw. Kasi, nagagawin po siya. Mga kawaray, please connect Tita Aw from Toward Family. Bye muna po. Need to sige po Tita Aw. Ingat Tita Aw. Guys. Woo! Please connect Tita Aw guys, mga kawaray. Nakapin po, please connect po. Thank you so much guys. I love you. Sugat pa lang aking bangon. Salamat po sa inyo guys, salamat. My viewers, I love you all. Sarap ng ulo. May TV. Kain mo na Kuya Biboy, dali. Kuya Biboy.
Kiss muna, Negro. Walang sisi, walang sisi, walang sisi. Tuwan-tuwa yung anak ko. Ay, Ma'am Malos! Thank you so much, Ma'am Malos. Boss Jay, thank you so much, my friend. Tol, thank you so much. Seven viewers, at 20 thumbs up. Shoutout sa inyo, guys. Sabihin ka lang, magkahit ka lang kita. Dating na lang din, kahit ka lang bumili. Quite 300 na nakuha pa yung 100 niya ang ating sabay na natin. Hi, Ma'am Malo Parts. Thank you so much po. Disconnect each other po para masaya. Ate Ermi, kamsakdan tita Au. Thank you po, thank you po. Boss G, shout out. Guys, disconnect each other guys para lahat tayo masaya. Huwag tayong pagdamot. Pagdamot ng like. Guys, like sa mga nanakan dyan. Ha? Connect each other para lahat tayo masaya. Umalis ka man, dikitan ka man, o may dinikitan ka man. Sunod yung pagpanik dito ay pusot na. Thank you, Ma'am Malo. Wala kayong pasok, Ma'am Malo. Kumusta po kayo? Kumusta po? Halos minsan nagkakasabay tayo sa live mo. Umaga, nagla-live ka. Kaso lang, nagla-live na rin ako. Hoy, may isate. Ba't ang aking timbangan nakaka? 8:40 PM na dito. 8:40. Gabi na pala dito. Hi guys. Hi guys. Sarap. Seven viewers at 20 thumbs up. I love you all. Titaw. Sarap po. Gusto po. Guys, nakapin si Titaw guys. Puntahan natin ang nakapin guys. Hello guys. Hello guys. I do live sometimes because I'm busy at work. Siwa. Sisiwa ang baby ko. Siwa. Wow. Siwa. Ilaga mo yan, ilaga mo. Malu. Jema. Kakatara sa round ko. Thank you so much. Baliktad naman to, kung alam. Okay, mo. May mais na naman ako mamaya. Vlogger na, no? May mais ko mo. Okay, vlogger yan, no? Oo nga, kita-kita kayo. Asa ka na naman sa libre? Sige ka na. Baliktad to, kanina, walang tayo ko. Pauwi, For viewers at 20 thumbs up, shout out. Guys, matuman. Matuman. Matuman daw. Natado lang. Natado lang. Payo. Aray, kailangan mo yung mga.
tama mo. Walang tapang. Kahit na matagal na may tama. Diba, Bert? Uy! Aray ko, sinin pa! Rambutan! Lumuwas na. May ibang paninda na mga kawaray. Nagsabata na ang rambutan. Siyempre hindi ganun, tsura. Tao, baba na po kita. Mamalo ba? Ano nga po yung ano mo? Yung... Sisiwa! Sisiwawa! Boom! Guys, yung nakapin si Ma'am Malu Parks. Paanohan po, papasya lang kanyang bahay. Sa ating 6 viewers, please connect Ma'am Malu from Canada. So, super really supporting. Ma'am Malu, thank you so much Ma'am Malu kaya bisita sa ating bahay. Napagsak na ko mga kamaray sa premier ni Ma'am Malu. Kailangan naman po. Yan, nakano na po, nagtamtad na po. Guys, please ko na Ma'am Malu ha. Ma'am Malu Park, good morning. Sabi ni Ma'am Eva Andres. Thank you so much, guys. Good day to you. Good morning. Good evening to you. Hi, Girl Recreation. Please connect Ma'am Malu. Ma'am Malu Park from Canada. Yan yung dati kong dati papalipad sa akin at bumibilisan sa akin mga paninda. Sila ni Acoustic Capre. Thank you so much po. 6 viewers at 20 thumbs up. I love you all. 39 minutes na tayo, guys. Eight viewers at 20 thumbs up sa round sa inyo, guys. Thank you so much. Lubat ang aking timbangan ng aking. Glory Creation, thank you so much. Magang-maga yung mata ko. Ay, yung ano ko. Alpags. Hindi na mais ate. Diba sa tingin ako?
Patlaga, oh. Sobrang tamis. Matamis, mais. Mais. Guys, kayo dyan. 5 viewers at 20 thumbs up. Thank you so much, guys. Guys, gusto nyo dahil magmamalog na kapit. Papap doon! Ay, 7 viewers at 20 thumbs up. Shout out. Saan po? Tandaan po sa puti, 80 sa dilaw. Kuha mo na, pre. Talagang tunay na kaibigan. Love you, pre. 30. Hi, kabisi ko. Tuntok tao. Ulat ako sa binigay mo. Thank you so much. Hi, 5 viewers. Shout out. Ma'am Malo, evening pala dyan sa inyo. Aha, sorry po. Fuck girl, ang kusina ng truck. Oo po. Andito po ako sa may gilid ng kalsada, Ma'am Malo. Eva, don't see sorry, nothing wrong. Okay. Don't sorry. Don't see sorry. I know your musicians was simbahan and dyan ka pala. Sabi ng dating sinihan nung panito. Opo. Yan ang simbahan, Mamalo. Yan, Mamalo, simbahan yan. Dito lang po ako sa may area ng Quirino Highway. Gilid. Nasa Nova Market ka. Sa ano po? Quirino Highway po, pasok ng Dumalay Street. Yan, Dumalay Street po yan. Yan. Yan, dito. Yan, pasukan. Yan, already Dumalay Street. Taga lang, taga. Dumali. Sa baba ng Dumalay Market. Opo, opo. Tama po, tama po. Tama po, Manu. Talagang taga dito nga kayo kasi alam niyo po yung Magno eh. Yes. Ayos! Viewers, I love you guys. 21 thumbs up, I love you. Maraming salamat po sa lahat na nag-thumbs up at nandiyan nakatambay sa akin. Live, thank you so much guys. Thank you so much mga kawalan. I love you all.
I was living there 1970 till now at Tamar. So, tagal na pala, Ma'am Malo. 1970, pa ako buhay na. Already, ano pa, nasa ano pa lang. Wala pa, hindi pa na ilalabas. 1990, ano tayo? 1990. 90 tayo. Let's disconnect Mambang Parts from Canada. Nalikod ko na yan hanggang sa Jose del Monte, Bulacan, Sapang Balay at dyan sa napuntang Balintawak, Galado at Perth. Oh, ang dami palang napuntahan ng palo. Sana makauwi po kayo rito sa Pinas. Sana makauwi kayo ng Pinas, Mamalog. Sana someday I meet you. Thank you. Oh, ang balita. Ha? Kano ulang ko? Ilagay mo na yun. Hindi mo ako magbibigyan ka. Ilagay mo na yun. Mga viewers, shout out. Hanapin kita dyan sa palengke. Ito lang naman po ako. Hanggang may titindahan, hanggang may ginagamit na kariton. Nandito ako sa palengke. Ay, gusto lang. Paano ka na naman, diba? Ay, natin, mais! Bago na makatatayo. Ay, ate mais, ate Bina. Mais. Ano? Ano? Trabaho ka na raw? Tapos tinda ka sa Sabado. Ha? Sa linggo. Ha? Kala ko di ka magtitinda eh. Hindi, Sabado linggo lang ako sa Biyernes. Kahit may pasok ako. Absent na lang ako Sabado linggo. Ito kansit ko si ano? Sino? Raymond. Tulogog yun eh. Ha? Tulogog. Bakit? Kala ko may trabaho ka. Oo nga, meron. Ano mo magkano na? Magkano na lang na Huwag ka mag-alala, isang buwan lang ako doon. buwan ka. September 5, wala na ako. Huwag ka mag-alala, alis ako. Alam ko naman yan. Tinda tayo ng tunis sa harap. Oo, kailan ba? Pag gano'n nga lumabas na ngayon ano? Oo nga. Kung ano yun yung ano mo dyan? Yan. Hoy! Ikaw, Mag-list ka kulit mo, pala ah. kay Ninong. Mabigyan ka, subscribe ka. Subscribe mo ko. Ang kapal ng mukha mo. Ang pugi mo. Malikod ka talaga, no?
Yung gilid na yan, nasa poste, dating hortalisa yan. Ano po? Kumar, shout out sa'yo, Kumar. Good morning. Good morning, my friend. Thank you so much for visiting my life. Aray ka. Bawi. Bangga yung motor. Tara, tingnan. Pamilya gusto, guys. Magkaan tayo. Sa Sabado, tinda ka? Sabado. Sa mga kawaray, meron nagkaroon ng abiriya sa may yung highway mo. 100. Yes. Ito sa lahat. Ayan, dilaw. Ano lang po yan? 80 lang kilo. Yes, Gary! Hello, good morning, host. Good morning din po. Gusto po. Pang 22 thumbs up. Thank you so much po. Mills, Gary! Go! Chill lang ngayon, chill lang. Sumalpok siya, sumalpok. 81 na, ma'am. Sumalpok si Kuya. Nakabike. Lipat ka na to. Kita? Kuya, sumalpok dun sa ano. Biglang preno yung na motor eh. Kaya wait ko yung motor, gawa ng bike. Baka ilang hindi mo motor. Yung bike mabilis. Magkano po? 81, 80 na lang. Ano po meron mo? Oh my God. 85 po, 105. 105. Kano na 105? Wala. Bilis ng takbo eh. Bilang salpo. Bilang ng salpo. Sabi ni Lola, magkano po sa'yo naman, Mark 81? Tinimbang ko na po yun, Ma'am Malo. Tinimbang ko na po. Kaya 81 po ang kabayaran. Anong binibenta mo? Mais pa rin po, Mel. Ma'am Mel. Dari. Please connect, Ma'am Malo from Canada. Super bait yan. Please. See po. Opo. Lagi naman po nag-uupo. Malo Park, thank you so much po. Marites din sinali na kami. Yung bike kasi, tumalpok doon sa may motor na biglang huminto. Mamaya pa, uupo na lang. Siyempre, ganun talaga, mamalo. Uy, sialis ka dyan. Sabi na. Ano, namiss ko siguro ang Pinas, ano? Ang Malapart, namiss niyo po siguro ang Philippines.
Ayan, i-video mo. Kapag may aksidente, naka-video mo para may... Okay, bro. Minsan, hindi pwede yung gano'n. Galit. Ito naman binidyo. Send ko lang. Ano ko lang sa... Hindi siya lumipad. Kawawa yun. Lumipad siya rin. Party Didi! Hello my friend! Thank you so much for visiting my live. Party Didi, please connect Ma'am Malupard from Canada. Oo naman, namimiss ko ang pamamalingki namin dyan sa bayan mo. Party Didi, please connect Ma'am Malupard from Canada. Ay, hindi natin! Tandaan po. Mahal po mais po. Mahal po mais. Nagkikwenta po ito po. Mahal po mais po. Wala po ng kilo. Ilang piraso po ka? Marami nilo. Ito may alim na po. Mahal po mais eh. Okay. Isang piraso. Sabi niya ako magkano naman po namin. Dahil isa na naman. Dahil naman po din mga oras pero ganyan lang po. Parang tayo ma'am. Ano lang naman grupo mo rito, ma'am? Galis lang? Ilang piraso po ba? Ano yun? Ilang piraso lang? Malalaki naman po. So much. Stand by. Thank you po, thank you. Guys, please connect each other guys para lahat masaya. Lumabas ka man sa aking live or natikitan ka man or kung ikaw nagtitit ay tulad na pagbalik mo rito ay mababalikan ka na niya. Party Beauty, please connect each other guys. Please connect my friend. Please, thank you so much, Mel. Thank you po, thank you. Ma'am Malu, thank you po. Thank you po, thank you so much. I-appreciate that to anak. Bili na, eh.
guys. I love you all. Disconnect, Ma'am Malu. Our viewers, shout out po at 23 thumbs up. Ma'am Malo, baba muna po kita. Mag-pin lang po ako ng iba. Thank you so much po, Ma'am Malo, sa pagpasyal. Guys, pin na po natin si Melz. Pari Didi, wait lang ah. Thank you so much for lahat. Pari Didi ay video ano. Thank you so much. Pin kita mamaya. I pin you. I pin you, my friend. Ayos po. Ah! Bring papa. Thirty. 30. Ito mali. Idol, nakakaubos ka po sa maghapon. Matumal cake. Hindi ako nakakaubos sa maghapon. Dapat ilagay na yan. Meron kong paubos maghapon. Dami namin nagmamais dito. Marami kami nagtitinda cake ng mais dito. Ilan naman ako nagtitinda. Pero kung sa ulo ka siguro, dalawa lang kayo, at wala halos kalaban, nakakaubos. Kami nakakaubos maghapon. Kahit linggo, hindi rin. Ano nakuha mo? Ha? Uwi ka na?
Magtatago ka, magtatago. Tago ka muna. Mamaya, dadaan naman ano, oras na, alas 10 na. Alas 10. Ito nang bantay doon. Wala. Ginawa niya, ano yung toto? Nakikita kayo. Hindi. Bigay lang ng isda doon sa toto. Tapos ginawa ko sa isda. Bigay ng isda? Kapag-amog kayo. Ha? Hindi ko alam, hininga lang ako sa bahay. Kasama kasi Hindi mo kasi nakita si ano eh. Ninyo, nandiyan kanina. Pagpasok ko doon, nandito pa lang yun, malayo-layo pa. Pagtingin ko sa likod ko, nandiyan na sa likod. Kaya binalisan ko, unahan ako ng karito. RGB, thank you. Kala ko nagpapalis lang. Papalis yan, naputan din kaya sa amin si... Eh kung sila lang yun, papalis lang yun. May kasama nila si Sir Ninyo. Kaya nakakapag-isip sila na magtuhan yun. Marito. Ano lang naman yun. Trial pa lang, wala pa yung ano. For viewers, shout out at 23 thumbs up mga bro. Nagbenta ko 500 pa lang. Buti ka pa, nakamagkano ka na. Kanina pa lang ito alas 8 pag-ulis ako. Balik mo? Ha? Balik mo, nabintahan ka. Yung ano, baka huli tayo na alas 8, anong oras na yun? Alas 10 na, 2 oras ako dun sa baba. Buti nga, binalik eh. Hirap pang ano ngayon. Kaya kinuha ko lang na mais, 50 lang eh. Nakapat na kasi. Sana mabili. Pagbenta natin mga kawaray. 500 pesos. Oh no. 6 viewers at 23 thumbs up. Shout out sa inyo. Super very good. Guys, please connect Mel Dari. Sangay Bigoy, boom panis. Thank you, Sangkay. Labiyaw. Labiyaw. Isang oras na pala tayo. Hindi na lang. Ano na lang? 15 minutes na lang. Kaunti na. Madaming benta. Patuman Sangkay. Excuse me. Viewers at 25 thumbs up. Thank you so much, guys. Hi, Ma'am Corsalda. Hello. Magalag shout out, Mark. Magalag shout out din po. Thank you for coming my live. Thank you for coming. Thank you for coming. Ariw. Si Bunsoy, tampay lang si Bunsoy. Ayaw magdudot eh. Bunsoy, dudot ka naman dyan. Nang hindi magdudot, mabuto lang ka mo. Ay, bilhin natin. Mais. Party Didi, it's in her, my life. Ay, Pinyo. Party Didi.
hi. Peace, Barry TV. Pin kita, dali. Master. Alright, baby. Gracias, amigos. Eh? Pag nakita ka mamaya, di ba, umalis ka sa hulihan, o sa ticket. Pag nakita ka ni madam, balikan ka nun. Kaya ako naman eh. Magsabang dito na lang po. Nagagagin na lang. Pang-apat pa naman to ngayon. Nahirapan ako sa tuyang. Lakas nyo kasi gumastos. Ang lakas nyo gumastos. Kayo. Kaya kung sino makakawak ng paninda nyo, wala na kayo iniisip na, di mo lang na iniisip nila si Jubin na gumastos ka lang sa isang araw, pre, ng ano. Sabihin lang natin pang merenda mo, gumastos ka 150. Ilan kayo? 3. Eh kung lahat kayo gumagastos, malaki ng bagay na wala yan sa kanya. Eh pangkain nyo pa. Sana yung kain nyo, puro pa naman kayo lalaki. Kung mga kunti lang ang kain. At lalakas mo kumain. Hi Marvin TV, hello. Manoy, may galap shoutout. Musta? Musta ka pa di? Okay la. Padi. Mabi TV shoutout sa'yo. I give you a moderator. Thank you so much, Mabi TV. Manoy, may galap shoutout. Mabi TV yaw, oy boy. Ay, salamat. Nagdudot na rin. Nagdudot na rin si Grace. Thank you, Lord. Guys, pin natin si bagong bisita natin. Mabi TV. Thank you so much my friend for visiting. Mopeng aga Mabi. B-Boy TV, dito ka pala. Oh, yan ang ano namin eh. Yan ang pinuno namin dito sa aming group. Si B-Boy TV ang aming leader. Saan ka ngayon? Ay, nasa yan si B-Boy? Sino ba tinatanong mo ako? Si B-Boy. Si B-Boy o ako? Mabi TV. Sino ba tinatanong mo? Si ako o si B-Boy? Me o si B-Boy? You asking? Me, si B-Boy. Ako si B-Boy. Mupay na aga pa di. Mupay ka pa di. Basta man kayo mo na ka mga yan. Taga din man ikaw doon. Ako. Hindi ka na balichis. Nagtitinda ng mais. Ano tayo ngayon? Tagal na akong vendor. Illegal vendor nga lang. Wala akong pesto. Saan ako naglalagay. Mabi TV, main channel mo to? Ha? Main channel mo yan? Tangis ka dyan na ba? Punta ka rito, dali na. Ngayon na agad? O pali? Ngayon na agad? Ngayon? Mabi TV? Ano pamilyar ba? Taga saan ka ba, Mabi TV? Guys, please connect Batang-bata pa si Mabi TV. Please connect. Kailangan mong isda. Okay. Tama lang yan. Yan talaga ang bago. Isda habang may isdain.
Sa bayan lang ako mali. Sa bayan lang ako mali. Mali tuloy. Mabi. Ayan o, simbahan o. Gilid yan. Diyan lang ako sa gilid. Alam mo yung simbahan? Bayan simbahan? World pa di Oo. Talagang maliit lang ang mundo. Kikita-kita tayo mga waray. Waray lubot, waray buot. 7 viewers at 26 thumbs up. Pare Didi, where are you going? Saan ka nagpunta, my friend? Pare Didi. Eh, pipinsa na kita kaso hindi ka naman comment. Sorry, my pare Didi. In my life. Isang sakay lang pala. Yeah. Taga saan ka ba? Barbie. Mabi. Mabi TV, taga saan ka po? Thank you for coming to my live. Subscribe mo na ako para dikit. Bigyan kita bigyan kita ng banana. 2 bananas. $135 ka na, idol. Mabi TV, I give you mo banana. Pari Didi, last one ako, banana. Villarreal, malapit lang. Last one ako, Pari Didi. Sabagyan ka lang pala, Villarreal. Ano talaga? What the small word? Yeah. Walking distance lang daw. Hanggang anong oras ka dyan? Maghapon po ako rito. Villarreal lang ako. Pati ikaw, taga saan ka? Ano lang ako, dyan lang ako sa may Cariñosa, kung alam mo yung Cariñosa. Kung alam mo yung Cariñosa, dyan lang ako. Dyan lang. Another +1. Guys, please connect Marby TV. Mabi TV. Wala nga naman. Last na tayo. Bago pa lang ba dyan? Party TV. Another plus banana. Thank you so much, my friend, for visiting. Hi, Karen. Welcome, Karen. Ni hao. Ni hao, ma. Sisi. Thank you so much. Party. Disconnect sa other, guys. Disconnect sa other. Mabi TV, baba muna kita. Pin ko muna to si Party Didi, ha? Guys, please connect Party Didi from ano ba yun? Cambodia. Hindi ko din alam yung wala pa akong alam. Ganun ba? Karen Achi join them from Paris Please return back. Okay. Paris Didi, I'm back. From Pakistan. Welcome to the Philippines, my friend. Paris Didi. Paris Didi, may galaw siya raw. No problem. Guys, connect sa charger. Ma'am Criselda, tawa ka ng tawa dyan. May use lang. May smiling Ma'am Criselda, ha? Brother, watch my long video. Guys, please watch the video ni Pari Didi.
so much. No problem. I'm Party Didi. Guys, please watch Party Didi long video. I understand language, but I understand English. I don't understand language. You no understand Tagalog, pero you understand English. Okay. Sorry, my friend, Party Didi, because my English is a little bit only. B-boy is matalino, intelligent, B-boy. B-boy. Manu, that's for you. Thank you so much, my friend, Party Didi. Yeah. Thanks so much for support my channel and my live and my group B-Boy TV, because B-Boy TV is so good friend. So alright, so Jaram. Hi, Ma'am Shi. Big Kitchen. Guys, disconnect Ma'am Shi again. Ma'am Shi, Big Kitchen. Pare Didi, done to you. Thank you, Ma'am. Guys, disconnect. Wow, panis. Guys, disconnect each other, guys. Para lahat tayo happy. 10 viewers at 28 thumbs up. I love you all. Thank you so much. Ma'am Shibing, good morning po. Magandang umaga po sa iyo. Thank you so much for visiting my live, Ma'am Shi. Ma'am Shi, guys, nagla-live yan tuwing ata yan? Thursday, Saturday. Okay, 1 minute, return back. Okay. Party Didi, thank you so much for ano ba yun? English dyan kayo ng ano? Basta yun na yun, bahala ka na mag-in. Okay, ito. Ang hirap mag-English. Ayun. Guys, si Ma'am Shibing, guys, disconnect kayo kay Ma'am Shibing. Super bite po yan, si Ma'am Shibing. Super bite po. Tuwing live niya ay kanta siya, nagkakanta. Usapan nila yung nakaraan nung pumasok sa live ni Ma'am Shibing. Usap sila about sa pagkain, sa foods. Food. Favorite foods, adobo. Filipino favorite foods is adobo and linaga. Ma'am Shibing, daan po. Thank you, Ma'am BTV. Padi, salamat padi sa pag-tikit kay Ma'am Shibing. Wow, 9 viewers at 29,000. Sa paningin mo. Mami TV, salamat. Pag-iwan ka lang ng bakas later, kita balikan. Yan. Sarap niyan, pumunta dyan. Sarap pumunta dyan, wala naman ako. Ayun, nga lang. Pag pumunta ka, may discount ka. Wala kasi pa akong benta eh. 500 pa lang. Favorite ko pa naman yung ubat ko. Buy na, ubat. Super sweet. Delicious. And my mini business is sweet corn and lucky that. It's so sarap. So sarap. English Carabao tayo, guys. 12 viewers, I love you all. Thank you, Ma'am Shi. B-Boy TV. English na nga dyan.
Hirap mag-English. Nakakainis. Tanggay Matthew, kumusta? Pari Gigi, pwede. Si Sangkay Matthew, kung ano mo, digitan mo yan, mag-live yan mamaya. So, kasunod sa akin, magla-live yan. Disconnect each other. Hey Grace, yung main mo, ibaba mo para digitan ka ni Mapi, Bibi. Dali na. Sangkay Grace! Makatulog. Sangkay Grace, saan ka na? Ibaba mo main channel mo, Sangkay Grace. Dali na. Grace! Oh. Matthew Boom. Sangkay, thank you Sangkay, Matthew. 1 hour and 27 minutes na tayo guys. Ayos pa diya para ayos pa di para pag nag-upload ka, magaling ka na oh no, upload tapos mag-upload ako no, magtinda ko doon ng mais ano. Bintahan ko doon 500 ang isang kilo. Yaman na kita ko. I'm a rich man, you know that? No. Pwede kaya sa ibang bansa magbangkita? Parang wala akong nakikita sa mga bangkita dun sa ibang bansa. Dito lang yun sa Philippines at saka sa India, sa Qatar, meron yata ganun. May butaw kayo dyan. Meron tol. Mga BTV. Hindi naman papayag silang wala eh. Malit lang. Ano lang. Friendly ano lang. Sa Asia countries, mayroong mga bangketa vendor. Di ba punta ka na ba ron? Tari ko ba ibang bansa, mabibibig? Wala na siya na, baba ko naman. Baba ko ito siya, no? Boom sa lahat, hindi ako makadot-dot, boom. Okay lang. Walang problema, Sangkay Matthew, no problem. Carly TV, baba na kita. Hindi na ako ng iba. Hindi muna natin si Ma'am Chi. Guys, disconnect Ma'am TV Kitchen. Thank you so much po sa inyo. When you work, I can ganda na ito. Bang, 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 bang. Pag nag-live kaya ako, may pupunta kaya. Kailangan mo kasi, pati, supported ka sa, sa ibang mga nag-live. Kailangan lagi ka nandun sa live nila.
Pag baguhan ka pa lang, kailangan marunong kang sumuporta sa nagla-live para pag nag-live ka, baka sakaling kahit maliit ka lang ng yung yung subscriber, pag marunong ka sumuporta sa kapwa mo small YouTuber, papasya lang kanyan. 100% totoo yan, legit. Ako dati, ang nanonood lang sa akin kahit nasa na yung subscriber ko noon, nasa 2,000. Pag nagla-live ako, isa lang noon, mga isa, dalawa, isa si B-Boy lang. Pero nung panay ako pasok sa live nila B-Boy, ni Grace, ang Zelda, sa Matthew, ayun, madami ang aking mga dami ang aking mga nanonood. Kaya kailangan tiyaga lang. No? B-Boy TV, bigyan lang siya. Cash out. Mabi. Saan cash out? Ano yan? Ibig sabihin ng cash out, Mabi TV ay shout out. Go ba, uwi? Ma'am Shibi Kitchen, thank you so much, Mami. B-Boy TV, shout out. Ma'am Criselda, kailangan mo, Mabi TV, Uwi ka na mag-isa. support ka sa nagla-live. Huwag ka mag-alala. Pag nag-live ka, mapupuntahan ka na. Yan yung Ma'am Criselda, grupo namin yan. Criselda, Sangay B-Boy, Sangay Grace, Sangay Matthew, at four sister nandyan din. Kaso baka may mga ginagawa lang sila. At siyempre, hindi mawawala si Sagato. Ayan, mga yan. Supportive yan. Ayan, si Ma'am Bing. Dati, pinasukan ko lang yan mga ilang beses. Mapasok sa live niya. 30 minutes, magtambay ka ron. Or 1 hour. Sunod na mga araw yan, pag nag-live ka, puntahan ka niya. Ano lang yan? Sharing each other lang. Sharing each other. Para lahat naman kahit pa paano, maging masaya. Kasi pag ikaw lang gusto mo, ikaw lang pupuntahan sa live mo. Tapos ikaw hindi ka pupunta sa nagla-live. Wala mong suporta sa'yo. Hindi ka naman sikat eh. Diba? Correct me my bro. Totoo lang to, legit to, totoo rin to sa ating mga small YouTuber. Huwag ka magpipiling sikat kasi hindi ka naman sikat. Oh! Will 808, welcome to my life, my friend. Wow! Bagsak ang buanga. Ayan, Marby TV, please connect. Will 808 from Away USA. Thank you so much, my friend. Away. Hi, Will. Thank you so much, Will, for visiting my lodge. Hello, Will. Oh, yan na. Nag-comment na si, malungkot ka ni Will. So, Chris, so sad. Because no Will in my life and my B-Boy TV. And now, andito ka na. Si Grace is type, hi, hello Will. Alright ko. Oh, padi, going God. Yun na mga BTV. Kailangan lang talaga natin maging supportive sa bawat isa. Kasi yan, si B-Boy kahit may ginagawa ko, umaga pa lang. Alas 7, minsan, alas 7, alas 8 to 9, siya nagla-live. Kahit busy ako, may ginagawa ako, piniplay ko pa rin yung kanyang live. Naka-play, nakalagay lang sa bag ko yan. Kasi siyempre, kailangan natin, suportahan na natin ang ating mga group. Kahit lalo na si B-Boy lahat ang naging dahilan bakit dumami ang aking viewers at naging yung aking live ay hindi nabubuhay kahit pa paano. Hi, baby girl ko. Oh, baby girl ko. Mabi TV, please connect with 808. So very kind and very supportive to others live streamer from group B-Boy TV and other group. So Anso is ano ba yun? Ay, Tatay Ruben 2.0. Wari. Tatay Ruben, magandang umaga sa iyo. Will, miss you. Oh no, miss you. Tatay Ruben, may galap shoutout po. B-Boy TV, boom. Will is so very, kindness and super, ano ba yun? Ano ba yung mga yun? Bahala na, basta yun na yun. Mabait si Will. Drink tubig. Okay. You drink tubig. Buong patis, Will.
my head is hurts because so very hot and this area in the my place is moist, usok, maraming usok. My head is hurts. So sakit, halaka. Aray ko wait, pares pa. Self. Ano, humid? Humid ba? Well, thank you so much, Will. And my life is, ano na naman, sumigla. Guys, disconnect Ma'am Sibing. Para ibababa na natin si Ma'am Sibing. Magpalit tayo ng ibang ating kaibigan. Ma'am Sibing, baba muna po tayo, Ma'am Sibing. Palit muna po ako ng nagpipin. Pin muna natin ito si Marby. Marby TV. Saan po? 50 yung tupok, ma'am. Alin po din? Sanda ng kilo. $39 po. Ano ko pero so much po, ma'am. Mais po, ma'am. Sige po. Guys, please connect Mabi TV ng Waray-Waray Street, Dimatagpuan City. Pari! Hi, Pari! Yes, buddy, may nabilihan ng magbinta ka. Oo nga ni, magbinta talaga. Mabi, Dan Connect. Thank you, Will, for connect to, may kaibigan Mabi TV. Will join Dan, please return back. Pari TV, thank you. Car and motorcycle that are passing by to his area, boom. Oh, yeah. B-boys, said, lahat na dumadaan dito is many people and ambot sa may lubot. How are you, Will, brother? Really to it, same here. Thank you so much. Good, Pari, how are you? Pari Didi, I'm fine. Will, bro, join. Then please return back. Yes, Pari. Will, brother, what your lifetime? Like, Will is no life. It's so very supportive lang. And may sponsor yung nakaraang araw. Bahala na mag-English kayo dyan. Oh. So, marami kasi pinupuntahan si Will. Si B-Boy, ako, si Grace, isang kay Macho, si Glory Creation. I understand, okay. You understand my language? Kumusta ka, kaibigan Pari Didi? You said, kumusta ka, my friend? Pari Didi, kumusta po? 11 viewers at 30,000 shoutout. Hi guys, please connect Mabi TV guys. New friend from Philippines.
Wait lang guys ha, mangungutang lang ako ng tubig. Kasi nauuhaw na ang yung host. Wait a minute mga sangkay, mga kaibigan. Diyan lang kayo, stay my live lang guys. Mangungutang lang ako ng tubig. Kasi sanay na sanay tayo mangutang ng tubig. Uulan pa yata. Yeah, friends. Naiintindihan ka naman pala. Oo nga, baka ano to, Tagalog yata to, tao na to eh. Party Didi, Tagalog ka siguro. Hi, Glory Creation, Mista. Tubig nga, Mari. Malaki pa, utang muna. Yan guys, mangutang muna tayo ng tubig, mga kwaray. Yan mga kwaray, nangutang muna tayo ng tubig. Mamaya na ang bayad nito mga paggabi na. Pagdating na ng gabi, pag umuwi na ako, saka ako binabayaran. Party Didi, can you be my friend in my Facebook? Ooh, mga BTV, you. Ooh, Romel, shout out sa iyo, my friend. Wow, no, no, may pakulay tayo guys. Sir Romel, thank you so much, Sir Romel. Magandang umaga po at magandang blessing po agad. Thank you so much, Ma'am Sir Romel. Oh no, ay di tayo sir. Thank you so much, Sir Romel. Son, thank you so much po. Maraming salamat po sa pakulay mo dyan. Thank you so much po. Oh, I love it. Thank you, Lord, sa blessing. Grabe, may blessing tayo agad. Ano natin to, pang reels guys. Yo, what's up mga kawaray? Another blessing for kay Sir Romel Quezon. Thank you so much po sa iyong pakulay sa aking live. Thank you so much po. Thank you Sir Romel. Ingat po lagi. God bless. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. I love you all. Thank you. Bye-bye. Guys, thank you Sir Romel. Thank you so much po sa pakulay. Maraming salamat po. Thank you po. Taga-saan po kayo, sir? Quezon, di ba? Quezon ang apelido nyo. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you po. Thank you, Lord, sa mga taong nandyan sa ating live. Na kahit hindi tayo ganong kilala sa larangan ng YT ay nagkakaroon tayo ng blessing sa mga tao nandito. Toronto, Canada. Toronto, Canada. Thank you so much for Thank you so much. Ingat po kayo. You speak Tagalog or English? My English is a little bit. Glory Creation, hello. Disconnect Mabi TV. Maray, Tagalog, maninig, nag-English, malaki na English, man pala yun eh. Upay na aga, Sir Romel. Thank you so much po. From Seward family po kayo, di ba? Sir Romel, nakikita kita doon eh. Seward family po kayo. Ito po yung menu po. Sir Romel. Grabe, may blessing tayo, guys. Oo, kasi nakikita kita kay kay Lalyn Mayes po. Ikaw pala po yung nakikita ka kala Sir Verdo, kay Tita Au, kay Lenma, sa mga live nila. At si Chris Motovlog. At si Kalamati po. At sa iba ka nagla-live sa Bukana. Nakikita po kita doon. Thank you so much po. Isa po akong membro ng Planet Seward. Nanay mo Pan Fitness, thank you so much po sa sa iyong suporta at magsali nyo sa inyong GC po sa Planet Seward at Seward family. I love you all. Sana'y mapansin tayo ni Idol Japper Sniper dahil mapansin tayo mga kawaray. Support lang ako tol. Okay. Yan, grabe supportive guys. Okay, vlog na to. Diba
Quezon po ang tama po ang pagkabigkas ko. Quezon po ang apelido niyo po. Support lang tol. Thank you po. Glory Creation, Dan Paul Pack. Thank you, ano man. Oh no. Busy. Thank you Lord, thank you Lord. Oh, another na naman. Oh, another blessing na naman. Oh no, another blessing mga kawaray. Oh no. Yo, what's up ulit mga kawaray? Another blessing from Sir Romel. Lison, thank you po sa iyong blessing po. Maraming salamat po sa pakulay. Sana all. Tatay Robin, 2.2, thank you so much po sa pagpasyal. Sir Romel, thank you, maraming salamat po. Nagtitinda po ako ng mais. Thank you po sa blessing. Ang guys, yung mais natin mga kawaray. Akala ko yung kanina pa to. Oh no! Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Maraming salamat po. Maraming salamat po ulit sa yung blessing na pinagkakaloob, Sir Romel. Romel, thank you po. Ingat po kayo dyan sa Canada. Wow! Grabe, pag lagi tayo nanalangin sa taas at bibigyan tayo talaga ng blessing. Thank you so much po sa suporta nyo po at hindi nyo pa ako ganong kilala pero nagpakulay kayo sa aking live. Thank you so much po. Punta ako dyan, ngayon pwede. Oh, sige po ba? Tatay Robin, punta ka, mag-vlog ka. Dali na. Punta ka rito, Tatay Robin, nagla-live pa ako. Tayin kita. Si Tatay Robin, punta sana si ano. Sige tol, back to work muna ako. Sige po, ingat po kayo tol. Tol? Romel, thank you so much po. Ingat po kayo sa iyong trabaho at maraming salamat po sa blessing na pinagkaloob mo po na binigyan. I-shoutout ko na lang kita sa aking mga video. Thank you so much po at hindi ka na po mawawala sa aking mga video at andun ka na lagi sa aking video na gagawin. Thank you so much po sa blessing na pinagkaloob. Maraming salamat po. Ingat lagi sa iyong trabaho dyan. You're always and your family. I love you. Thank you so much. I love you. Hindi po, maraming salamat po. Grabe. Ay, ano po ba yung ice cream? $5 dito. $5 din sa mga kawaray. Canada. Thank you. 7 viewers at 31 thumbs up. I love you all. Sige pa din. Ingat po, Boss Romel. Houston. Thanks for your support for more blessing. More blessing po. Thank you for support. Maraming salamat po. Pag-boring na ako dito. Sige. Mabi TV. Tatay Robin. Maraming salamat po sa pagtabay. Nawala sila, no? Saan kayo dito? Nawala. Bigla. Okay. May isising sa namin sa ibang vlog. Silya? Wala po yung cellphone mo eh. Saan yan?
Melody Alvarez, Miguel shoutout po. Thank you so much po. Maraming salamat. Tatay Robinda, thank you, ma'am, Mabi TV, thank you, tol. Mabi, hello. Ma'am Kasyada, maraming salamat. Nandiyan kanina si Sir Romel Quezon, nagpalipad sa atin, nagpakulay sa ating live. Thank you so much po sa $4. Wow. Thank you Lord, sa mga support. Pag Sword family ka talaga guys, di ka talaga iwanan nila. Oh my God, love. Bili natin, mais. Aray-waray sa round. Para lang gusto. Ay, pitawin? Hindi ko naman kilala yun. Kilala. Hindi ko kilala, magkakilala ko lang na unang kapang. Makikilala ko ito, wala. Ha? Ay, pitawin? Oh, why? Saka, di Victoria. Facebook? Oh, why Bitawi? Nakita mo yun? Nag-ramot. Yan. YP ah, YP. YP. Pero, YP. Oh, YP ba? Hindi ko yung wifi ah. YP? Oh, hindi Victory. Yung ano lang, yan. Yan. Yan yun. Sigat ko to? Sigat yan. Hindi naman dyan. Sa baba-baba ko lang. Kasi marami nang in-endorse dyan. Nakita mo yan na abon? Oo. Nakakabuluan yan. YP Dawid. Ayun. Hindi siya nagpa-vlog? Hindi, kinukuha lang yung video niya. Basta bigla lang nakikita ko yung mga nag-video. Wala siyang ano. No? Sayang kasi mamaya. Hindi, okay lang yun. Pag gumawa siya ng page doon, matik-spit na siya. Hindi ako mahirapan, no? Tambay, bili lang po ako. Ulam. Sige po, sige po. Mameli Alvarez, Glory Generation 10 po. Sangkay, B-boy. Macho, mag-prepare ka na sa live mo, aray ko. Sagaro, oy, Sagato, pumunta ka rin. Thank you, Sagato, Sangkay. Pwede mo i-sound trip Sangkay. Sound trip dyan ng video. Bawal. Bawal tol. Makaka-copyright ako sa live ko. Mobile nga aga, Sangkay, mobile gap na yan. Like done. Sagaro, may galap shoutout. Guys, please connect Mabi TV. Hindi ka naka-live. Ano mo to? Kanta mo to? Mute ko lang.
May pinakikinggan ako may natugtog. Ang Karsada, Saraw. It's kapatid. Sagaraw, Sangga, thank you. Hi Karen, thank you so much Karen. Guys, pag nag-live si si Sanay Matthew, lipat tayo ron. Pwede mo naman na-trim yan pag naka-correct. Oo, alam ko yan. Kaso nakakatamad mag-print. Thank you so much guys. Kaluto ka naman ng ulam eh. Nangali na pala pati, oo nga ni. Kain na tayo pala. Sige, kain na. Maya kakain na rin ako. Hintayin ko lang si Sangkay Macho mag-live. Sana makapasyal ka dun, ma-BTV para ma-regitan ko pa. Sangkay Macho, babang mo rito yung ano mo. Sangkay, baba na kita pa diya. Dito muna si Mang Pertelsa. Glory creation na lang. Glory creation, thank you so much. For sister, Sangkay B-Boy, Grace, Mang Perselda, Sangkay Matthew, at Sangkay Glory na lang, creation, Sangkay na lang din tamag saan sa'yo. Sige lang pa di. Salamat po sa lahat na pumasok. Salamat din kay Sir Romel sa kanyang pag-live. At kay at salamat din kay Sir Tatay Robin, thank you so much po. Badi at kaso muna ako ha. Busy lang ako. Sige. Happy TV, maraming salamat. Alin po? 20 lang po dyan. Yan, 50. Di ba pwede mo pang Ma'am. yung pang sweet boy? Oo, pwede po. Ay, Okay yan na. ko yan at maliit po. Yan na lang kunin mo. Malalaki. Kaya nga nilagyan ko ng isa kasi yan. Hindi lang yan, pero okay yan. Sarap naman yan. Ayan. Ako talagang mais. Oo. Nakakainis. Mga ice na naman ng mais ngayon. Sana kuha namin, isa isang piraso. Ayun. Pakitalik mo yan, pakitalik. Pakitalik. Gusto lang kasi ng mga bata yan. Sweet boy. Kami nga, magkano lang naman tinutubo namin dyan. Ay, Mami Mel Vlog, siya raw. May! Meron sa'yo, may Miracle, Michelle, basta ka. Di kita na siya shoutout, may sa akin lang. Ano nga ang oras kang mauli yan? Mamaya pa ako, Tatay Robin. Hapon ako dito sa Palengke. Dito lang ako nasa Dumalay. Tatay Robin, mag-vlog ka.
Kain na mga idol, sige. Uy, sino yun? Hello, Ocean. Thank you po, thumbs up. Thank you, Ma'am Kari. Tambay ko lang to. Ito, sangkay. Walang ano man sa gato. Baka busy ka. Kami mo muna. Hello, sa gato. Hello, hello, Ocean. Kari. Wala tayong mamarites ngayon. Anong balita ngayon? May bagyo ba? Mama Kari, wala tayong mamarites ngayon. Hindi po kayo nag-live? Wala si Capri ah. Wala si ano ah. Well viewers at 34 thumbs up. I love you out. Mama Kari, hello po Ma'am Glory. Thank you po Mama Kari. Ma'am Melody, hello. Mabi TV, salamat sa pagtambay. Hi Kabus, maraming salamat Kabus. Kumusta? Guys, please connect ko ang ano, Glory Creation. Glory Creation, hello. Hi, hello Ma'am Kari. Busy sa pakinabuhi, saan kayo? Glory Creation, Shouty. Mabi TV, please connect ano. Kabus Official, walay din po yan. Kasi sa Tatay Robin.
Glory Creation, di ka nagla-live? Wala kang live ngayon? 11 viewers, shout out ko. Mavi TV, please connect each other. Glory Creation, Kabus Official, Tatay Robin, Ma'am Craselda, Sakay Matthew. Dikitan mo na mga yan. Madalas lagi na nasa live ko. Tapos pag nag-live sila, puntahan mo rin para dumami ang yung yung subscriber. Salamat pa rin sana pagtambayan. Taga dito lang si Mavi TV. Na ako na sa kanila. Sa kanila. Oh, thank you, Mavi TV. Maraming salamat. Thank you so much, my friend. I don't understand. Hi, Corinne. Sorry, my friend. My English is a little bit. Corinne, hello. Shout out. From Kabus Official. 12 viewers. I love you all. Turn you please down to each other. Then connect to each other, guys. Karen, please connect each other, Karen. Bobby Bo, shout out. Maya, kunti na lang. Please back, iwas. Iwan lang bakas. Para iwas lang. Bilang kabus, I understand mo. Galing nito ni Mavi TV mo. Kung Proselda, tawa ng tawa ah. Mark Jan Salvano. May dikitan mo ngayon si Mavi TV, May. Dikit mo ngayon dalawa dyan na yung Mavi TV, May. Dikit mo yung mga alagad na dyan. Diyan, maayong gusto sa Saudi. Salamat pa din sa suporta, walang naman. May patikit yung dyan kay Mavi TV, yung tawag nito, yung mga alagad ko dyan. Lintay ko lang si Sangkay Matthew mag-live.
Glory Creation, baba na kita ha. Dito lang si Kapuso. Ang Criselda. Video ko. Para ma-edit natin. Mabi-upload ka lang ng mixing video. Hindi kailangan mahaba. Mga 1 minuto o 2 para mabilis kang didikitan. Sige bro. WTV nag-live na si Sangkay Macho. Guys, please connect mga Kabos Official, Sangkay Kabos. Nagawin kong video ang magkikita natin. Oo naman, sige. Oo ba? Ang pagkikita ng mga hator. Oh, sagat. Marvin Sagat Uno kami shoutout din sa iyo sa pagpasok sa akin. Pwede akong video para mamaya premiere ko. Maiksi lang. 20 minutes lang. Hi, tunay na buhay sa Europa. Magandang umaga po. Hello po, tunay na buhay. Maya-maya, pwede puntahan kita dyan. Sana mag-work. Mag-work ang city ko dito. Maya-maya pwede puntahan kita dyan. Sana mag-work ang city ko di kasi ito maka-video ng mahaba, not enough memory. Kung tunay na buhay. Pupunta rin dito si Tatay Robin. Sabi niya pupunta raw siya. Tinatanong niya kung anong oras ako uwi. Sabi ko maghapon ako rito. Ito lang yan, 2 kayo nandito. Bagong gising host. Napuyat po si Tunay na Buhay. Thank you so much po Tunay na Buhay sa iyong blessing pagkakalog sa akin. Ngayong darating na September, first week ng September ay may makikita po kayong ibang paninda, hindi mais. Ang ibibigay nyo sa akin pong blessing na 5K ay papakita ko mismo sa aking pagbablog. Ibablog ko po yun at yung pagbili ko ng aking paninda, ibablog ko yun. Para makita nyo po at hanggang pagtinda ko na nun, papakita ko sa inyo po. My dear, Tunay na Buhay. Mabi TV, please connect Tunay na Buhay sa Europa. Mega love shout out Tunay na Buhay sa Europa. Sabi naman po sa inyo. Tunay na Buhay. Hello, sabi ni Ma'am Eva.
Tunay na buhay, anong oras na po dyan sa Europa? Sa Europe. Long time friend ko na si Tunay na buhay pa din. Ah? Mabi TV, ah. May will observe everyone, kape tayo. Sige po. Maaga po dyan, maaga. 6:23 na umaga. Oh! 6:23 na umaga pala dyan. Maaga pa. Grabe naman ang aga ng... May work po kayo ngayon, Tunay na buhay. No recreation, masarap ka magtimpla ng kape. Patikim daw. Ang galing ni Mabi TV. Mabi TV, may channel ka ba dati? Mabi TV, may channel ka ba dati? May account ka na ba dati? O yan lang talaga yung account mo ngayon? Kasi parang sanay na sanay kayo sa YT. Alam mo yung mga patakaran sa YT. Alam mo yung gagawin. No recreation! Kilo ka naman. Mas masarap ang bibingko. Ay, bibingkang may itlog. Sarap talaga yan, bibingkang may itlog. Tapos may sauce. Tapos mayroon pa. Lagyan natin ng bibingka. Pwede rin lagyan ng hotdog. So, yummy. Oh, no. Ay, bongga. Kung bunga ka dyan, mas masarap ang bibingka. Okay, bye, Jis. Next vlog, please connect each other, guys. So, Mabi, Jis, next vlog, please connect. O pati may dati akong channel. Kaya naman pala. Anong nangyari sa channel mo? Nawala? Nawala yung channel mo dati. Andres, hello, magandang shoutout. Kabus, official hi po. Kabus, Biboy TV, Kabus, magandang shoutout. Maraming salamat sa 10 viewers at 37 thumbs up. Sir, Mabi, done to you po. Sabi ni GC Mix Vlog. Thank you so much, guys, everyone. Thank you so much for visiting my live. I love you all, mga Kora. I love you, mga Sir Mabi, that to you po. Hindi ko na alam ang password, wala na sa akin ang CP na nagamit sa YT ko. Ganun po. Sayang ganun. Easy mix, wait lang po sa balik para di makasalog. Easy mix, wait lang po sa pagbalik para hindi makasalog. Thank you. Mabi TV, maraming salamat sa akin. Tapos, hello. Mix Vlog. Sarap. Saudi.
Guys, nakalive na po si Sangkay Matthew. Tunay na buhay, bigyan shout out. Guys, paano nga ako nakalive na si Sangkay Matthew? Check na po, pasuyo. Ako na nga lang. Dapat ko na kami. Ito pala nakalawin. Sana pala naglagay sila ng bakas na galing sa iyo padi para makilala ka. Kilala ko kung saan sila nagaling ng channel. Sana nga. Di bali next time na lang. Okay lang yun, Mati TV. Importante madikitan ka lang. Hey Kabus, Miguel of Shoutout, sabi ni Jess Mix Vlog. Thank you so much po. Hindi pa nga nandito ako. Pati ata ko live. Baka 12 pa yun, mamaya-maya na ako mag-out. Nandito ka nag-live. Nag-live, pag nag-live siya, saka ako. Naman ko lang yung aking paninda. Ayusin. Kasi medyo na oo nga. Yun ang importante na dikitan ang tama. Ang importante mahalaga. Dikitan ka lang. Ating mga kaibigan dyan. Shoutout kay Sir Romel. Tison kayo, Tison. Sa kanyang pangulagan. Come to Word Family. Oo, Mike, gusto ko. Ikaw. Aray ka. Kaya ako, Mike. Glory Creation, maraming salamat. Kano po dito? 100 kilo. Kano po dito?
10 viewers, allow. Doon ko lang si tunay na buhay, guys. Guys, pasensya mo dito sa... Panat-panat na naman siya. Guys, disconnect tunay na buhay sa Europa. Ang ating mabibigay sa atin ng date. Inayos ko lang mga kore ang aking paninda. Ating mais. Ito mahal sa Katagala. Salamat sa buhay. Pumalat. Sama na sa negosyo talaga. Salamat po sa mga tumambay. Kay Macho, baba mo rito yung bahay mo. Magla-live ka para makalipat sila doon sa'yo. Macho! You hear me, Macho? Saan kay Macho? Sana. Busy na si Padi ah. Nag-aayos ako ng panindag. Isip pa si Macho ganun ba? Message na ako kay Macho. Okay. Yan ako, inaayos ko Padi Mabi. Inaayos natin para kahit paano yung kumanda naman. Kahit matumal. Ganun talaga ang laban. Windows. Hindi naman lagi tayo magandang benta. Kahapon naman, maganda naman ang benta natin. Benta tayo kahapon ng mga 5,000 yata yun. Benta naman tayo kahit pa paano. At magtitinda. Ngayon lang talagang masama ang lagay ni Waray na yun. Oh my goodness.
Oh, no. Jen Hart! Kumusta ka, Jen? Kumusta, Jen? Jen Hart, thank you so much, my friend, for visiting my life. Jen Hart, kumusta po? Kumusta ka? Wala ka na sa ibang bansa? Nasa Pinas ka na ba, Jen? Okay lang po. Nasa Pinas ka na ba, Jen? Morning. Morning, Jen. Nakapon na. Magkano na? 12 na. Der, nag-breakfast ka na ba? Ay, thank you so much sa inyo, 9 viewers. Tunay na buhay, maraming salamat po. Sangay boy, thank you. Guys, tigilan nyo na, nandiyan na kami, guys. At magdikitan kayo dyan para pagbalik nyo. Oh boy, Tripping Vlogs! Wow! Boy, Tripping Vlogs, shoutout sa iyo, idol. Kumusta boys? Oh, idol? Diyan ka na moderator, mayroon ka na moderator. Boy Trippings Vlog, thanks so much pagpasyal mo. Naligaw ka. Kumusta idol? Kumusta idol? Thank you so much. Kita lang kita sa ano ni Jumper sa mga live. Ngayon, nandito naman sa aking live. Hello, Miguel shoutout po sa lahat. Guys, connect each other guys para love-love lang tayo guys para lahat tayo masaya. Umalis ka man sa akin live or nakikitan ka man o nakikita ka man, okay? Kahit pa paano, mababalikan ka niya. Oras na. Thanks, Sam. Thank you so much, my friend. Tripping Vlog. Boy Tripping, thank you so much. Pagpasyal, maraming salamat. Ingat lang, ingat. Ayos ko ang aking panindang mais. Salamat sa jacket. Pa-jacket, idol. Okay lang, idol. Ano ba ngayon? Parang kita dun sa ano eh. Live ni idol. Maganda na talaga tayo mga koray. Wow, 40 thumbs up at 11 viewers. Alright, thank you so much guys mga koray. I love you all. I love you sa inyo lahat mga kawaray. Grabe. Grabe ang suporta nyo sa aking mga kawaray. Kahit nailigtas tayo ng YouTuber ay kakaroon tayo ng mga views, mga good friends, at sa iba natin mga kaibigan dyan. Shoutout kay Nanay Mobile Fitness. Shoutout sa Planet Seward at Seward Family. Maraming salamat po. At sa mga Seward Family dyan na pumapasok sa atin, ating live, thank you. Everybody happy lahat. So much thank you. Okay. Jin Hart, thank you, Mabi. Mabi. Salamat, salamat. Just Mix Vlog, Jin Hart. Thank you so much sa inyo guys. Magdikitan kayo dyan habang busy ang iyong host. Habang nagbibisi tayo, may ginagawa tayo sa yeah. Sabi ko nang babasahin, hindi ko nabasa. Sorry ah. Salamat sa pajaki. Sweet corn yan. Idol. Oh, sweet corn. Kalagkitan.
Jean Heart, wala siya sabi ni Jay Smith Vlog. Tunay na buhay. Hello po, Jane. In your heart, Dan. Thank you, Mabi TV. Boy Tripping Dan, thumbs up po. Maraming salamat, Jay Smith Vlog. Pabili po ng forever. Oh, awa. Hugot ka dyan, ha. Mabi TV, salamat. Kain ako. Sige, Will. Kain ka na muna. Thank you, Will. Thank you for visiting my live. Ingat, Will. Thank you so much. Oh. Yes, mix lang. Ah, ano? Saan ka, Jay? Ayos ko na. Ayos ko yung paninda ko eh. Sige na. Lang mga koray. Patingin ako, te, ha? Kunin ko lang yung pagkain. Saglit lang. Kunin ko lang yung pagkain ko, mga koray. Well, 808, may love shoutout. Okay lang, Will, anong ulam? Sausage, rice, and cucumber. Wow, sarap ng pagkain mo. Crispy ho. Sarap ng ulam ni Will, ah. Kunin ko lang yung pagkain ko. Labuhin ko lang ang partner. Hi, baby girl. Grace, thank you so much, Grace. Hello, Will. May love shout out from Jess Mix Vlog. Uy, shout out, tol. Shout out. Rodel Dairy Vlog. Ano yun, vlogger din yun yung si nakamotor. Si Rodel Dairy Vlog. Kunin ko lang yung pagkain ko. Iniwan mo si Mark dyan? Sabi? Umiyak yan. Thank you. May pagkain na tayo, mga koray. Salamat kayo, mamay. Kinuha ko lang yung pagkain ko. Para din ako kukuha ng pagkain sa kantin. Will 808, thank you so much. Boy Tripping Vlogs, maraming salamat, ha. Jis Mix Vlog, Dan Kalimbang. Thank you sa suporta nyo, guys. Diyan pala sa inyo. Oo, dito lang. Sa may, alam mo yung Villa Verde na to? Dito lang kami. Ayan, 7-Eleven. 7-Eleven talaga, Mabi. Mabi TV yan, ito simbahan. Simbahan ng bayan. Yan, simbahan ng bayan. Ito lang pinapasokan namin gate. Sa Villa Verde yan, pero may sariling gate ang Carinyosa. Kampay na yan, ha? Kampay na yan, padi. Agugutom na ako, padi. Nihintay ko lang si mag-live si Sangkay Macho para makalipat kayo doon. Ang ganda.
Okay, nakita mo dun pa din. Parang maganda pumunta dyan mamayang gabi ah. Wala na akong gabi rito. Hanggang ano lang ako dito sa palengke. Alas 7. 7 PM lang ako rito. Umuwi na ako na. Tapos minsan, pag naisipan mong lumuwas, luluwas. Pag sinipag lumuwas, luluwas. Pag hindi, pasabay lang. Ayan ang paninda natin. Hindi mo kung tatay pupunta pa dito si Tatay Robin 2.0. Hindi ko sure kung makakapunta siya. Pero sabi niya pupunta raw. Bak, wala pa na yung charger mo dyan. Daming paninda. Sobrang tumal. Hi Wilson! Estuloso! Bigyan ng shoutout sa'yo boss. Kumusta? Wilson Estuloso! Hello my friend. Parang maganda pumunta dyan. Oh, pwede. Pumunta ka dito. Alam ko na pumunta dyan. Makapaglagad mo. Padi, add mo ko sa messenger para walang maligaw. Alam mo na lang ako sa Facebook ko. Ito. Add mo na rin. Follow mo na rin ako tol. Ito. Tol. Yan tol ang Facebook ko. Mark Jose Albano. Yan mo ko dyan. Mabi TV. Angel Billion lang padi. Angel Billion? Ito padi, sa akin na lang padi. Mabi TV, Shouty Lodi. Okay padi. Message mo ako dyan sa messenger. Nakuha mo na? Guys, sa gusto mag-follow sa akin para ma-reach ko ng 5,000 followers. Road to 5K followers tayo mga kawaray. Sa mga gusto mag-follow, yan Mark Jo Waray TV. Mark Jo Albano. Follow nyo na ako, guys. Follow nyo na ako, guys. Yan, may 1 million tayo views dyan. Ito ko lang sa'yo. Ay, 2 million na pala. Yan, 2 million views. Nandito yung pangyayari, Will. Nandito yung pangyayari, Will, sa mga ginagawa ko sa akin sa YT. At magbibigay mo ng blessing. Na-hide ko? Ano nangyari dun? Ano nangyari? Ito na-hide. Ano ba buksan to? Nangyari yun. Matay tayo dyan. Matic host, follow na sa idol. Boy Tripping, maraming salamat. Nangyari. Wilson, thank you so much. Nangyari, ba't nawala? Na-open ko na nga. Wala pa din. Na-hide ko eh. Masaway man itong gabi. Pin na lang ako. Na-hide ko. God. Hindi nyo ang kita. Maririnig nyo lang yung boses ko. Mabi TV, salamat. Nawala yung ano ko.
nagla-live stream ka. Opo. Ala, no camera. Oo nga po, inaano ko. Sir Will. Wilson Estoloso. Maraming salamat. Out nga eh. Sige na, mag-out na lang ako. Alam po, tunod na lang. Mga kawaray, mag-out na tayo mga kawaray. Hindi na ako makita. Nahit ko ang aking live tang galahay. Sige na, babay na. Maraming salamat po. Tunay na buhay, baba na po kita. Mag-out na ako. Sige na, babay na. Thank you. Mag-in na ako, babay na muna. Salamat po sa lahat ng pumunta, ma'am. Sangay B-Boy, Four Sister, Grace, Sangray sa Banjo. Ingat tayo doon. Babay pa din. Sige, salamat sa inyo guys. Maraming salamat. Boy Tripping Vlogs, Wilson Estoloso, Mabi TV, Sir Will. Thank you so much po. Maraming salamat sa inyo guys sa suporta. Tunay na buhay. Thank you po. Fish Vlog. Maraming salamat. Lipat tayo kay isang kay Tunay na buhay. Maraming salamat po. Nag-out na po ko. Pasyal tayo kay kay isang kay Macho. Lalab siya ngayon. Nawala. Napindot ko yung height. Putik na yan. Bye. Thank you so much. Will, thank you so much, Will. Bye-bye.